Hello there! So today another learning is coming up. I am Teacher G and you are at icanlearn YouTube channel. Alright, so this video is about sharing my step-by-step presentation for my classroom observation or CO in this school year 2022. Stay tuned to get some ideas and tips. Co-teachers. Disclaimer lamang po, the information shared is just based from authors' experience only. Thank you. So, if you want to learn, stay tuned and don't forget to like, share, and hit the subscribe button so that you will learn again for the coming educational uploads. Thank you. Hi, ito pong isi-share ko sa inyo ay sa mga teachers na magsisiyo pa lang or nangangailangan ng mga ideas para sa step-by-steps para sa kanilang presentation sa online class. And ito po yung sunod-sunod para lang po. Share ko lang po sa inyo kung ano lang po nakayanan sa aking classroom observation 1. Okay? So, ang una ay opening prayer. Ito po yung ating daily routine. After that, check attendance. So, pwede rin po tayo mag-insert dyan ng mga pictures ng bata. Dinilit ko na lang po para for privacy. Okay, so pagkatapos ng check attendance, so magpa-energizer tayo. Pwede tayong magpapanood ng dance video or songs or mag-exercise, anything that is related to the lesson. Okay, tapos magbigay tayo ng online class rules. Pwede tayong gumawa ng sarili natin na aangkop sa ating mga estudyante. In my case, mga special children ang aking handle. That is why aking iniano yung aking ang aking online class rule. And then, sinabi ko na yung aking lesson objective. This is the subject sa MTB or Mother Tongue. So, our target is assign the label in an illustration. This is adapted from grade 3 MTB-MLE for Filipino Sign Language. So, I am handling deaf children. Okay, so review. This is the review. Alright, in the review, I used Kahoot. Yes, pwede pong makagamit ng Kahoot ang mga special children. And then, yan, nilagay ko yung sagot para naman pagkatapos nilang mag-essay na andun din makita nila. I have 5 questions there. And then after the review, pwede na tayong mag-motivate. This is the motivation part. Alright, so magbigay tayo ng praise sa mga bata. Yan, kada tanong may praise. Alright. So, yan lang po yung sa ating motivation. Okay. Pagkatapos natin mag-motivate, pwede na tayong mag-present ng ating lesson. This is the presentation. Siyempre, ano na dyan ang discussion, and everything, yung mga tanong. Don't forget the praise again. Yan, mga questions. Hats question. Bakit? Paano? Alright. Yan. So, yan mga may value. Okay, and then
magpapanood ng video. Yan, magbigay tayo ng pamantayan. Ito po ay aking tawag dito, sa mga bata, nilagay sa kanilang level. So, yan. Yan, video. Tanong tungkol sa video. Okay. Ayan. So, ito yung ating ginabayang pagsasanay na. Malayang pagsasanay. And syempre, di mawawala ang mga tanong. Lagi tayong may mga tanong. Ayan, bibigyan natin. Ito yung generalization. Generalize na. Syempre, ilalagay mo dyan yung mismong exact answer pagkatapos natin makuha sa mga bata yung kanilang naintindihan. And then, ito na yung sa application. Siyempre, magbibigay tayo ng pamantayang pangkat ng virtual. Ayan. So, in advance na po natin ito, hihingi tayo kaagad sa mga bata ng video kung saan pwedeng ikaw na po ang magbuo nung bawat isinend sa'yo ng mga bata. Diba? Pinangkat natin sila. So, yung group na yun, pagsasama-samahin mo po yung picture, yung kanilang video. Pag hindi naman po kaya ng video, at least mapicture nila yung hinihingi mo doon sa iyong lesson. And then, buuin na lang po gawing video. Yun lang po ang aking ginawa doon sa isang pangkat. Kasi hindi kaya ng kanilang data na makapag-send ng video. Kaya picture na lang. Pwede namang mag-adjust. Tayo talaga mga teachers ang nag-a-adjust, no? Talaga. And then, dito may bigbigay po tayo ng pamantayan. Ito po pala yung rubrics. Rubrics sa pangkatang gawain kung yung ating ibibigay na puntos para sila ay guided at ganahan kung ano yung kanilang target. And then, may timer, syempre. Kailangan, kunyari, kahit virtual po, magbigay tayo ng timer. So, pakita pa rin natin sa ating presentation na may timer. Yan. So, basta hindi tayo lalampas dun sa tansyahin lang po natin yung time limit natin kasi di ba ang first subject MTB 50 minutes or kung napagkasunduan nyo po ng inyong master teacher na 1 hour ay sige po. Okay, yan po yung pangkatang gawain. Siyempre, huwag kalimutang i-phrase. Congratulations! Ito naman yung isang pangkat. Congratulations! At bibigyan natin sila ng puntos. Ayan. Okay, at ito na po. Pupunta na tayo sa ating pinakang gawain para sila ay matest kung ano na talaga yung natutunan. May natutunan ba talaga sila? So, 1 to 5. Ayan. Since ito po ay pagsenyas, so meron pa rin akong rubrics dyan. Hindi ko na lang po na ilagay dito sa presentation. Pero pwede tayong maglagay ng rubrics. Okay. And then reflection. Ayan. And then thank you. Lagay rin po natin sa ating presentation ang thank you. Para alam ng lahat ng mga bata, ng observer na tapos na ating ganoon naman po talaga in every presentation maglagay ng thank you. Professionalism. And then, in this, for the purpose of this video,
Please like and subscribe. Thank you.